Puta man na cellphone to.
Saan na ito napunta?
Guys, may lagnat si si Ping. Nag-update lang ako. Itsura ko ba? Ang itsura ko guys, tingnan. May lagnat. Good morning, Ping. Salamat guys. Salamat. May lagnat si Ping. Kahapon pa. Sa pagod siguro, nanlalata na ba ako ba? Salamat sa mga pakulay nyo dyan guys. Abo, Wings. Salamat. Si Lilian, salamat. Hot Yorba. Nadali pa si Ping. Ako kahit style lang sa reel, sapat na. Paano ba? Paano ba, Lilian? Yung ano lang siguro yun. Yung pindutin lang yata yung reels. Ay, yung style. Abo, salamat. Wing, salamat. Nag-update lang ako. Hindi na ako nakakapag-LS ba? Hindi na ako makaano sa gabi ba? Sige, salamat, Wings. Mag-work ka, baka mahuli ka pa ng amo mo ba? Sobrang sakit ng ganito ko ba, oh. Ping biglang bili lang ako ng isda. Pahingi din akong isda, Abo. Sige lang, Abo. Salamat sa pabidyo nyo dyan. Salamat sa inyo guys sa pagmamahal nyo kay Ping. Hindi na ako nakapag-LS lagi ba? Pagod talaga, pagod.
Nagtanggal na ako ng uniform. Tinanggal ko na nga si Silian kasi sinasabihan ako ng dilawan daw ako, ako lang dilawan sa lahat nakapula. Ayan wala na akong uniform, Sis Osang, salamat. Sis Osang, may lagnat ako, nanlalata pa ako ba? Nanlalata pa si ano, si Ping. Ano daw? Hi, gandang Ping, nakumpleto ko na araw ko, nakita na kita, di wow. May lagnat si Ping Bonakid. Nilabhan ko na yung damit ko, si Lilian. Lechor ba nanlalata ako ba? Kay init-init, tignan mo ako kahapon, giniginawa ko. Grabe ang ginaw ko, nangangatog ako. Bonbon. Yakapsul talaga. Walang magyayakapsul, walang magbigay ng yakapsul dito. Sa pagod siguro, ilang araw na lang matatapos na din Ramadan. Hi, host. Bunakid. Salamat Bunakid sa pagpunta. Jaime o Lilian o ang aasar o. Ano yun? Bakit? Bunbun. Ano yung bunbun? Sis Lilian. Nangangatog ako. Itsura ko ba? Wala sa ayos. Sabi ko, itambay ko lang yung cellphone ko. Hindi ako makatiis na pagka mga nandyan kayo, hindi ako makapagharap sa camera ba. Kahit ang itsura ko lupay-pay. Natulog ako kagabi guys. Alas 8 ng gabi, pinaakit na ako ng amo kong lalaki, siya na nagluto ng tanghalian nila. Tapos nagising ako ng mga 5, uminom ako ng gamot, tas tulog ako. Na ano naman ako, nagising na naman ako ng ano, ng mga anong oras yun? 5 nagising ako ng mga alas 8. Mahaba din, hay kapagod, labada, katapos lang ligo at bihis. Hindi kasi si Osang nag-ano, nag-LS. Ako si Osang nanlalata. May nararamdaman si Ping. Lilian, may kwento ako sa'yo. Ano yung kwento mo, ano, Bonakid? Malakas ba boss? Sobrang pagod na yan. Oo sis, yung dito ko, nagluluto ako kahapon ng hapon, parang malaglag. Tapos yung mga ganito ko sis, masakit. Tapos yung mga ganyan ko, yung mga binti ko, ang sakit. Tapos, ayun nga, umaga pa lang, nilalagnat na ako. Giniginawa ko. Tapos, tiniis ko lang kasi nga, fasting sila, di ba? Wala akong magawa, kundi tumayo. Tapos, nung gabi, nakita nung amo kong, sinabi ko na sa amo kong babae, paluglutuin pa ako. Sabi ko, hindi na ako magluluto kasi may pagbibigyan siya nung Malaysian. Sabi ko sa kanya, baka hindi ko maayos yung pagluluto. Pamimigay pa naman sa kaibigan, hindi nakakahiya. Kaya sabi ko sa kanya, hindi ako magluto. Pwede bukas na lang. Nakita nung amo kong lalaki, sabi na, "Jamila, sige na, ako na magluto ng tanghalian. Sige na, umakyat ka na." Umakyat na ako, kaya 8 o'clock kagabi nakatulog na ako. Ang sakit ng katawan ko lahat. Hindi ko alam, para akong ano ba.
Hindi ko maintindihan. Pagod siguro tapos luto, hugas, araw-araw na luto. Oo, sis. Opo, abot hanggang puso kumamping. Galing sa'kin yang kuwentong bonbon, 'wag na ganyan pasmado. Oo, Sisi Mikay, salamat sa pagpunta. Nakita ko sabi ko, "Wala man akong LS si Sisi Osang." Sabi ko, "Mag-silent LS nga ako." Hindi kita nakitang ano, hindi kita nakita nag-LS kaya nag-LS na lang ako ba. Eto, Lilian na iba yan Ascent, marami na namamatay diyan. Problema na naman host, hindi. Masama nga pakiramdam ko ano. Wings, wag kang ano diyan, Wings. Pagod, Sisi Mikay, pahinga muna ako, pagod ako. Sige Sisi Osang, salamat. Nakakatog pa ako, Wings. Sa pagod siguro pagka ano, dami niluluto ba. Pero ilang days na lang ang Ramadan. Kaso nga lang, sabi ng amo ko, next week, pagkatapos ng Ramadan, magluluto pa rin ako ng mag-i-stock ako ng mga pagkain nila, sambusa, yung lahat ng ano kailangan nila. Punuin daw yung ref, giatay. Para 'pag wala ako, magluto na lang sila. 'Di ba? Wala pa din, diretso pa rin yung ano ko, pagkatapos ng Ramadan ano pa din yan, diretso pa din yan. Kasi ano pa rin yan, may extension pa yan, mga 1 week pa yun. Ano pa yun, yung fasting pa din yan. Aba, tinuluyan mo na burahin ang uniform mo. Naglaba ako, Sisi Osang, Sisi Mikay TV, from Kaiwing. Naglaba Sisi Osang. Sisi Osang from Kaiwings. Bahala ka diyan, Bonbon. Bonbon na pala ngayon si ano, Bona. Baka ikaw assist ka. Sana all nakahubad na. Sisi Osang. Kaiwings, mega love shoutout. Ay, yung asawa mo, patayin ko 'to. Ano daw? Hubad hubad ka na rin, Sisi Osang. Sisi Osang, hubad ka na rin daw sabi ni Sis Lilian. Di atay. Hi miss, sunduin mo 'to. Malapit na rin, Sisi Lilian. Ay naku. Screenshot 'to, Bonbon, 'pag may mangyari sa'kin papa-hunting kita. Para akong masusuka. Tingnan mo yung mga sabi ko, yung mga gagawin ko naka-stack pa, wala pa akong naiano, wala pa akong nagagawa. Sisi Osang. O ngayon, Sisi Lilian, wala na kayong masabi ngayon na dilawan ako. Giatay kayo. Wait lang, Sisi, naiyak alaga ko. Sige, Sisi Lilian, marami tropa sa Cebu. Bakit kayo din naghuhubad? May nakikita ako nakahubad sa Timones. Malamig diyan, host. Hindi, tag-init dito. Giniginaw lang ako ba, may lagnat. Malamig, kagabi nga nangangatok ako. Maginaw ang pakiramdam ko ba.
Puro gamot nasa tabi ko, oh. Kainin ko lang ng gamot. Ano dito summer na pero malamig ang pakiramdam ko. Malamig na summer. Malamig na summer, Bonakid. 5 million in the house. Salamat, guys. Kape tayo, Lilian. Umiiyak daw yung alaga ni Sis Lilian. Mamping, kape po. Sige, salamat. Kape ka na dyan, kape ka na dyan, Bonakid. Katapos ko lang kumain ng noodles. Kasi uminom ako ng gamot ulit. Yung balakang ko parang ano tawag diyan? Maputol. Ako yan, proud ako sa Team Monetize, mababait, founder at mga member. Magtutulungan kayo, kami kanya-kanya buhay. Oo, Sisi Osang. Ang babait nga ang babait ng sa Team Monetize. Lahat ng mga founder ng Team Monetize, tapos lahat sila nagtutulungan. Oo, tayo kanya-kanya tayo, wala bang walang yung walang tulungan. Tuwing LS ko, umaga, gabi, Team Monetize. Team Monetize, pati founder Monetize. Team Monetize ang nandoon na founder, saka mga member. Kaya nga sis Osang, kaya nga naglaba muna ako ng aking damit. Natawa si Wings. Oo nga, Wings. Sa Team Monetize, maganda. Umpisa sa kasi umpisa sa mga founder. Yun ang kinaganda kasi yung mga founder mababait lahat. Kami kanya-kanya buhay. Sali kayo sa grupo. Anong grupo mo, Bonakid? Yate ka, Bonakid. Madilit nga baka may marites. Hoy, Bunbun. Nasa harang pa, kapatid vlog, work mode. Sige, Sisi Mikay. Ako nga mag-work na din. Sisi Osang, nabasa ko. Laglag, barya po. Kapatid, mag-love shout out. Nabasa mo na ba sis Lilian? Ninang Osang, from Kapatid Vlog. O, diba? O, diba? Wala nang kawala. Si Osang nabasa ng sis Lilian. Lilian, pangit mo, kabanding. Bakit? Bakit, Bonakid? Salamat sa pag-pin-host. Welcome. Kapatid Vlog. Binara mo na ba sis Osang?
Inaasar ako mamping, 'pag inaasar panaman ako ng iilab ako. Giatay, kapatid ano kamusta review niyo natin? Ako wala pa, wala pa nga yung ano ko ba, sabi ko maranasan ko man lang baka kung first ano ko salary sis Osang, pag-uwi ko kaso wala din, kokonti lang. Wala pa, siguro taon pa bago ako magka-revenue. Hindi atay. 'Di ba sis Osang, hindi nakakaanong suportahan yung team monetize kasi ano pagdating ng ano susuportahan ka talaga nila. Hanggang sa matapos yung LS mo nandiyan sila. Team monetize. Ay ko, ano yung ano ko ba? Eh, si kapatid lagi naman napupunta sa'kin 'yan tuwing ano, LS ko kahit sa gabi. May tanong ako, ano na naman tanong mo, Bunakid? Nagpapatalo ng bata si ano, sis Lilian. Revenue ano pa lang 13, anong 13? 13K? Anong 13 kapatid? Lilian, lagay mo muna sa drum 'yan. 7 million in the house. Thank you. Thank you guys. Wala ta si host. Wala sa ayos. Sisi Jane, thanks for coming. Salamat Sisi Osang. Ang laki na ng revenue ko nito. Panigurado. Parang strong nga. Oh, tamsak Sisi Ping. Na all may pangkulay. Yayaman talaga Sisi Osang. Jane, wow, too much money. Si Ninang Osang. Kay Wings, Miguel Love, shout out. Salamat Sisi Osang sa pa-revenue. Ay, magkaka-revenue na siguro ko niyang pag-uwi ko. Magkaka-revenue na siguro ko niyang pag-uwi ko. Ang aking ano ba, yung aking net, paano-ano, paikot-ikot. Malaki yung revenue ng Sisi Osang ko. You're welcome, Pinggay. Salamat Sisi Osang, sa support mo lagi kay Ping. Laging hindi na nakakapag-ano si Ping ba? Pagod ba, pagod. Mainit ang panahon pero naka-jacket siya, 'di ba? 7 million in the house. Thank you. Thank you, guys. Malakas ba boses ko diyan, Sis Osang? Salamat, Sisi Osang. Ay ko.
Pag-uwi ko nito magpahilot ako ba yung buong katawan, para yung laman-laman ko. Kaso lang si Susan kinatatakot ko pagka yung pag-uwi dun 'di ba walang trabaho, baka lalong magkasakit kasi walang trabaho ba, magpahinga. Lahat ng maramdaman mo mararamdaman mo siguro 'no? Tama lang boses mo. Wala naman akong headset, nasa ano lang, parang nangangatog yung katawan ko Sis Usang. Buti nga kagabi nun sinabihan ko yung amo kong babae na sabi ko, "Hindi ako magluto." Buti na lang sabi niya, "Okey, okey." Wala siyang magawa, baka hindi maayos yung luto ko ba. Pulpak na sa'yo Jean from Kapatid Vlog. Sa gabi sabi ko mag-ano ako, pamasahe mo buong katawan mo, sarap higa ka lang kinabukasan ka maliligo. Oo, pag-uwi ko na Sis Usang magpahilot ako. Kasi hindi ko talaga alam yung ano ko, yung lahat talaga masasakit. Kaya kahapon nag-aano ako, ng parang malaglag yung ganito ko ba, oh. Tapos balakang ko, yung mga binti ko, tinataas ko na kagabi. Grabe. O dala na din sa katandaan ko, matanda na, eh. Kaya madami na sigurong naramdaman si Osang 'no? Salamat Kapatid Vlog from Jane. Welcome Jane. Siguro Sis Osang, saka ano kasi Sis Osang 'di ba, sa dami kong 'pag niluluto tapos pagkatapos ng luto paracetamol lang inumin mo. Danbyo na ako, binaba mo kapatid. Di pa naman halata Ate Ping Ping, parang 48. Bis tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo Kapatid Vlog. Gayatay ka sumobra na yung 48 talaga. Ngunit na ako Jane, sana ang harang. Konting kimbot na lang Kapatid Vlog, magpi-50 na ako ba, 50 na. Pero tignan mo itsura ko, oh. Ano ba masyadong haggard. Ako lang yata yung nag-i-LS na walang kaano-ano ba sa katawan ba. Ang itsura, eh, giyatay. Abo. Nakabili ka ng isda. Anong isda, abo, binili mo? Abo. Hindi talaga nakaharang kapatid. Abo, mega love shout. Abo, mega love shout out from Jane. Ano nabili mong isda, abo? Wow, sarap. Ako nga hindi pa ako nagsaing. Sis Osang, tingnan mo yung ano, karne ng ano, camel. Ayan ang karne ng camel, Sis Osang, oh. Asan ka? Andiyan ka ba? Ganyan ang karne ng camel, oh. Andiyan ka ba, Sis Osang?
Nabisi na yata ang sisiklusan ko ba? Sis, ayan oh, yung karne ng ano, camel oh. Maitim siya. Yung mga lulutuin ko nakatabi lang. Wait lang sila, saglit lang. Naghanap buhay pa si Ping. Tapos pala maagang nagising ang amo ko ano, mag 12:00 na 11 ano na, 11:30 na. "Hi Ma'am Jane, pautang po. Miss Osang from Abo." Sir Abo, mega love shout out from Sisi Osang. Kapatid, mega love shout out from Abo. Bonakid. Hoy Abo, ano ba? Ay, PM na lang pala kita. Huwag dito. Hahaha, wala akong pautang, Bonakid. Hi Kuya Abo from Bonakid. Nakahiga din, pagod talaga. Dami ba nilaban? Hindi ka mag-ano, hindi ka nag-LS si Osang ngayon. Kaya ako nag-LS, hindi kita nakita mag-LS eh. $7 million in the house. Thank you guys. Sabi ni Lian, nagpapa 5-6 ka raw, Ma'am Jane. Naghahanap yan si Jane, si ano, si Bonakid ng mautangan. Yun nga eh, na-scam nga ako giatay. Hayati eh, Hati Sang. Osang. Uy, ano, Bonakid, napupunta ka ba kay ano, Sis Osang? Pumunta ka kay Sis Osang. Madaming tao din yan. Pag nag-LS yan ganitong oras, hindi siya nag-LS ngayon. Mahiga ka na, Sis Osang. Wala ka naman amo, hindi katulad dito sa amin may amo. Kahit gustuhin mong mamahinga minsan, hindi ka maano, pero konting tiis na lang makakapagpahinga din ako ba. Hindi ka pa napunta? Puntahan mo yan si Sis Osang. Pag nag-ALS, madaming tao din yan. Ang kati ng ilong ko ba? 8 million in the house. Salamat. Oo nga, sinilong ko pa, sinampay ko. Oo. Uulan diyan? Bilis ng oras 'to, tingnan mo oh. Mag-ano na, 11:30 na. Tinatamad akong magluto ng ano kasi wala kaming ulam, sobrang init dito. Oh, kasi ano, tapos na yung mahal na araw diyan ano, April. 'Di uuwi ako diyan puro ano, ang kati ng ilong ko. 'Di tag-init. Anong oras diyan, gabi or araw ba? Ano, tanghali, Sis Osang, ano pa lang 11:30 ng tanghali. 11:30. Tanghali pa lang. Umpisa na ng lutuan. Oo nga. Sobrang init dito. Hindi ko alam kung anong masarap kainin. Walang ano sa ano ko ba, sa
Walang ano yung ano ng bibig ko, parang mapait. Dan-osang Kalimbang na, wow! Sigurado ka Bonakid kinalimbang mo sis Osang? Araw-araw yan nag-e-LS. Maraming salamat Bonakid. Yan ang main niya sis Osang, hindi siya masyadong nag-aano, ano lang siya, maano siya mag-support. Nagsu-support yan umpisa sa umpisa hanggang matapos. Taga-support ko. Bonakid. Yan ang main niya sis Osang. Tropa namin sa gabi. Wag niyo na po ako balikan. Support lang po ako. Bakit ayaw mo idiretso yung ano mo, yung main mo ano, ay yung ano mo ano, Bonakid, ang iyong channel? Minsan lover. Yatay. Lover talaga. $7 million in the house. Thank you guys. Wala pang nagagawa si Ping. Tapos biglang dating na yung amo ko ba? Yatay. Magtimpla lang ako ng juice. Doon na ako uutang. Uutang ako sa LS niya. Sino man? Saini man. Bali. Thanks for coming. Utangan mo si Sis Osang. Utangan ka daw Sis Osang sa LS mo, di atay. Magluto ka na. Oo nga Sis Osang, mag-start na ako. Gawa mo na ako ng juice. Buting nga Sis Osang, maano yun ng amo kong lalaki ba? Pag nakita niyang hindi maganda pakiramdam ko. Sige na, sabi niya kagabi, sige na, umakyat ka na Jamila, ako na magluto ng pagkain namin. Thank you so much, host. Welcome. Yung mga binti ko ba, yung bang nanglalata, Sis Osang? Sanay naman na ako binabalikan, lagi humuhugot ka pa, di kuag ka. Ano yun, hugot? Good evening, everyone. Good evening. Evening na dyan sa inyo. Dito, ano pa lang sa amin, tanghali. Ano pa dito sa amin? Well, 11:40. Dan harang kapatid from Jane. Parang tabang. Mag-start na magluto si Ping. Sisi Mikay, thank you. Start ka na din ba magluto sis Mikay? Mag-ano na ako ba? Pakulo ng karne.
ano na to. Tapos pag ano ng amo ko, ang daming utos pala kasi maaga akong pinahinga kagabi yatay. Doon na ako, ano ba yan? Sana ba ako? Sanay naman ako ini. Giyatay ka bunakid, di may magluto today, mag-travel daw to. Jeda Pindan, Abo. Wow, si Simikay pa travel na lang. O lahat kayo si Simikay? Labas mo na ako, mamping, himasing ko lang mga alaga ko. Lagi talo, tampo na ata sa akin. Talo ba? Sige, bunakid, salamat. Kasama ka din si Smikay? Kami pag nag-travel yung amo namin, hindi ka... Kasi pangit na to eh. Ang alaga niyan sis Osang kalapati. Naglalaro ng yung ano ba tawag doon? Yung naglalaro sila ng kalapati, yung ano tawag diyan? Bye, Ate Osang. Travel Osang, doble work doon lahat amo kung makatawag sa sila ano ba yun? Kung makatawag pa sila, kala mo sila ang mga papasahod. May mga kasama kayong iba? Oo nga sis, Mikay, ganun nga. Pero sa awa ng Diyos kami, tuwing travel nila, hindi kami sinasama. Kasi maano kuripot yung amo namin. At saka ayaw din namin kasi yung isa namin kasama, naranasan niya yung sumama sa travel. Ang hirap, pati pagkain, tipid, tapos hindi ka makatulog. Hotel lang yung tabi-tabi pa kayo. Kami dito si Smikay, yung bang after Ramadan, nagbabakasyon talaga sila minsan sa Amerika, ganyan sila. 1 month yun. Tapos, pinapipili ako ng amo ko. Sabi niya, ano gusto mo, Jamila? Sabi niya, ano gusto mo? Maiwan ka sa kapatid ko, sa nanay ko. Sabi ko, dito na lang ako sa bahay niyo. Sabi ko sa kanya, ano gagawin ko doon? Sabi ko, magtrabaho tapos bago kayo umuwi, magtatrabaho pa rin dito. Kaya dito ko naiiwan lang sa bahay, hindi ako sumasama. Travel by car. Bakasyon doon sa family side ng amo babae. Dito sis Mikay, 1 month sila. Ano lang, ako lang mag-isa dito. Walang amo. Mahirap. Mag-ano lang ako guys, isakto ko lang siya ng kalahating oras pa, ay mga 20 minutes para 1.5. Gawa tayo ng juice guys. Ano siya, strawberry with guava. Nako, di kami iniiwan sa bahay.
Ano yun nga sis Mikay, ang kinaano ko dito sa mga amo ko kasi yung tiwala nila sa amin, tiwala niya sa'kin, nandiyan. Hindi sila katulad ng ibang kapatid niya, yung ibang kapatid niya dito pagka nagta-travel matigas pa pala. 'Pag nagta-travel, ano, iniiwan sa nanay o kaya sa kapatid, "Sana nagpaiwan ka sa bahay Sisi Mikay." Kasi 'pag nasa bahay ka Sis Mikay, makakapagpahinga ka kahit papaano. Puwedeng maglinis ka na lang bago sila dumating. Hindi katulad ng mauobliga ka 'pag naiwan ka sa kapatid niya or sa nanay niya, araw-araw kang magtatrabaho. Pagka naiwan ako, ano naman yun, yung ano naman siya, ano kami dito, anong tawag diyan, general cleaning. Kaso nga lang makakapagpahinga ka kung halimbawa ano sila doon, 1 month bago sila umuwi, mga 1 linggo bago umuwi saka pa lang ako mag-aano, maglilinis. Yun nga lang kinaano dito, saka yung mga ano ng amo ko, mga kapatid niya, yung mga katulong walang day off. Dito sa amin hindi. Kaya nga sabi ko pagtiyagaan ko na lang sila kasi kahit papaano kilala ko na ugali. Matigas pa yung aking ano, yung aking strawberry. Ilang araw ang bakasyon niyo Sis Mikay? May yelo pa pala 'to. Asim. Ano na lang, 15 minutes na lang guys, mag-end na si host. Mag-start na ako magluto ba. Sana pag iniwan ka sa bahay, Sisi Mikay. Ano na lang wings, ilan na ba? 13 minutes. End na si ano, end na ako ba. Mag-start na ako mag-prepare ng ano. Last time, nagbakasyon sila sa US 1 month na dun sa biyahe. Giatay, general cleaning bit, ano daw?
Giatay nagpa-general cleaning, beds, cabinet, kwarto, pinag-move, tas thank you lang. Ganyan din dito sis Mikay. Basta tuwing alis nila, general cleaning yan. Lahat ng cabinet, lahat, umpisa sa kwarto, sa mga dito sa kusina. Tapos, yung ano namin sala, tinutubigan namin yan, sis Mikay. Ganyan ang ano dito. Kaya nakakapagod. Anuhan namin ng tubig. Ano ba tawag niyan? Bagunas. Ano ba tawag niya sa Tagalog? Basta yun na yun. Basta tinutubigan namin yun. Sinasabon. Lahat dito ganyan. Lagay ko muna sa rep, nag-ano ko na yung juice. Mas gusto ko naman yung sis Mikay kaysa sa kasama ako. Kasi pagka kasama ka, pagod ka sa biyahe. Hindi ka pa rin makakapagpahinga. Hindi yung katulad na pagka naiwan ka dito, sila lang mag-aano ng sarili nila. Eh pagkasama ka, utos dito, utos dun. Saka pag naiwan kami sis Mikay, di ba? 1 month, mag-aano yan, magbabudget yan amo ko ng bibili yan ng ulam, pagkain namin. Pero ang ipapabili ko niyan, puro isda. Ox lang kung bahay namin, bahay ng biyanan. Ganon. Yun lang. Ayoko ng ganyan. Kaya pag sinabi ko sis Mikay na sabihin ko sa amo ko na iwanan ako, dito lang ako sa bahay. Hindi ako pupunta sa ibang bahay kasi pagod. Payag man sila, wala man silang ano. Yun lang kinaano dito sis, siya, yung tiwala ng amo namin nandun. Ano kasi sila, yung sanay sila sa yung sanay na sila sa mga ng Pilipino. Kasi nga, pati yung maneho namin dito na yung Pilipino, labas-pasok. Okey lang 'pag kami yung mga kausap. Okey lang pumapasok dito, tinutulungan kami dito 'pag may halimbawa may gagawin sa loob ng bahay. Pero yung ibang lahi, yung Sudan, kasi yung dalawa yung maneho namin, Pilipino at saka Sudan. Yung Sudan, pagdating ng gabi ayaw ni tatay papasukin dito kasi alam mo naman 'pag mga ibang lahi, 'di ba, medyo may pagkamanyak. Kaya ayaw ni tatay ng yung ibang lahi na yung siya, yung pasok dito sa bahay. Pero 'pag Pilipino, ayos lang kasi alam nila. Ang amo ko kasing lalaki, halos lagi nasa nung araw, laging nasa ibang lugar. Lagi siyang kasama ng ng hari. Lagi siyang nasa travel kaya siya sa mga hindi na siya tulad ng iba na ibang Arabo na istrikto. Pati yung amo naming babae hindi. Hindi din siya istrikto. Ilang araw ang bakasyon niyo sis Mikay? Kati naman ang ilong ko lagi na lang araw-araw na lang akong umiinom ng nung yung cetirizine ba, yung yung sa allergy. Laging nangangati. Ipapasok mo nga ako diyan. Ipas. Giate kasi Smikay. Kay Wings may grab shout. Matagal ka na ba sa amo mo? May kinuha na ako si Smikay. Yung kaibigan ko, kinausap ko na yung amo ko. Siya yung kapalit ng kapatid ko pag umuwi siya. Mag 6 years ka, matagal ka na din pala diyan. 'Di malaki na sahod mo. Ako 7 years na ako.
Tapos ngayong katapusan lang ako uuwi ng Pinas, sis Mikay, di atay. Yung ano, yung isa kong kaibigan nasa ano siya, nasa Qatar, kinukuha ko, 1,900 pa din. Tapos ikaw lang mag-isa. Di ko ano na gusto mo umalis diyan, hindi mo inano sa akin. Kinausap ko na yung kaibigan ko. Ako na lang. Marunong ka pa naman magluto ano? Nakausap na ng amo ko, sis. Ano na lang, inaano niya na, before na magtapos yung kontrata ng kapatid ko, 3 months daw sabi niya, ika-cancel niya na tapos i-aano niya na ise-send niya na yung nung kaibigan ko ba. Nakausap niya na. Wait na lang yung kasi uuwi din siya ng Pilipinas, by July yata. Uwi siya ng Pinas. Nasa ano siya, nasa Qatar. Tapos iyon, padadala na lang siya ng visa. Parehas lang din pala tayo, sis Mikay. Gano'n lang din sa'kin, pero usapan namin magdagdag siya. Pagbalik ko, ewan ko lang. Lukuhin ko nga yung amo kong lalaki, wala ka bang dagdag? Kasi yung babae may dagdag. Hmm. Ay ano na lang, konting minutes tuloy. Ano na lang siya, 5 minutes na lang, guys. Thank you, guys. Thank you, everyone. Sino na ba yon? Sisi Mikay, Sisi Osang, thank you sa blessing. More blessing to come, Sis Osang, Abo, Bunakit, ah, malay mo needs pa nila ng isa na lang. Hindi na sis Mikay, dati 3 kami dito, nagtipid sila nung hindi na pumasok yung amo ko, kasi yung amo kong lalaki retired na. Nag-ano sila ba, nagtipid sila ng dati 3 kami dito. Hindi kasi tayo nakapagkuwentuhan, eh. Dati nag-aano nga ako kung sino kukunin ko, eh. Hindi ko naman na aalis ka diyan kasi alam ko matagal ka na diyan, eh. So, ibig sabihin alam mo na yung mga nila diyan, yung pasikot-sikot. Sisi Osang, more blessing to come. Thank you very much sa yung pakulay. Sisi Mikay, Abo, thank you sa pakulay. Wings, thank you. Sisi Lilian, Bonakid, sino pa ba? Kapatid Vlog, kay Wings. Sino pa ba? Hindi ko na makita. Sisi Jane, Say naman pala. Tama ba yung kapag kabigkas ng daw, mag-Japan na lang Sisi Mikay. Oh, yun Sis Mikay, maganda yung Japan. Malaki sahod dun. Mag-Japan ka na lang Sisi Mikay, marami daw sabi ni Sister Chunela. Uy, bakit ako Sis Osang, hindi mo inaano kay Sister Chunela? Ano ba trabaho doon? Maganda yun, malaki sahod doon.
Kakaumpisa mo pa lang papaalam ka na ng agad host. Uy, naka-isang oras kalahati na din ako. Nag-ano nga lang ako kasi hindi na ako kati ng ano ko ba, hindi na ako nakapag-LS kasi. Isang oras kalahati na din ako. Saan Osang? Saan ba yung Sisi Osang? Kung sa Japan, malaki sahod dun. Saan, Osang? Tanong ako kay Chonela, Sisi Mikay. Ay ko. Kaso parang mahirap ang salita dun. Hindi naman kita pwedeng i-ano dito sis Mikay sa mga kapatid niya. Kasi mga ano ang ano dito. Mga ano yung ano nila dito ba, yung ano tawag diyan? Yung maaano, mahihigpit, hindi pinalalabas. Sige Osang, PM mo ako. PM mo din ako sis Osang. Si Chonela maraming extra sa restaurant. Malaki sahod dun sis Mikay. Hindi kasi tayo nakapagkwentuhan sis Mikay eh. Maganda sana yun kasi marunong ka din magluto ng Arabic para kung ano, kung hindi ako makapagluto, de ikaw, 'di ba? Pero baka mag-resign na Chinela kasi nanganganak na anak niya kahapon. Gano'n. Aray ko, ngawit na ako. Ngawit na guys si Pinggay. Naka-isang oras din kalahati ako, tingnan mo, oh. Sa gabi gusto ko sanang mag-LS kaso hindi ako ano talaga yung itsura ko ba, pagod. Ayan guys, end na ako guys. Salamat sa lahat. Thank you, thank you. Hindi ko na kayo maisa-isa. Sis Lilian, yun hindi ko pa kita nabanggit kanina. Salamat guys. Thank you, bye-bye. Magluto na si Ping ba? Mag-start na ako. Bye-bye. Love you all guys. Saan na bang pindot ko nito? Sa taas ba?